Hello guys! Welcome back to my channel. So today gagawa tayo ng Hawaiian pizza gamit ang kawali. Lagyan ng butter ang kawali at pagkatapos ay i-assemble ang mga tinapay. Ilagay sa ibabaw ng tinapay ang binating itlog na may gatas. Takpan ito at isalang sa mahinang apoy at pagkatapos ay palamigin ito. Ilagay ang tomato sauce sa ibabaw. Ilagay ang hiniwang hotdog. Isunod ang ham. Ilagay na ang bell pepper. Isunod naman ang puting sibuyas. Ilagay ang pineapple chunks. Ilagay na ang sliced mushroom. At ang panghuli ay ang cheddar cheese at mozzarella cheese. At pagkatapos ay takpan ito at muling isalang sa mahinang apoy sa loob ng 15 minuto o higit pa. At eto na, luto na ang ating Hawaiian pizza. Sana'y nag-enjoy kayo at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Thank you for watching!